Mga young hoopers sa dakbayan sa Lapu-Lapu mainitong mihangop sa laing hugna sa GMA Masterclass the Sports Series niadtong weekend ug mas na-inspire sila kaya ang mi-train kanila ang banggiitang coach og Philippine basketball legend Benji the Tower Power Paras ug ang point guard sa San Sebastian Golden Stag nga si Alex De Soyo Jr. Dayag ang excitement sa 50 ka aspiring basketball players sa Lapu-Lapu City niadtong Sabado, August 5. Tumong sa GMA Masterclass the Sports Series ang mas mapalambo ang mga skills ug techniques sa young basketball enthusiasts. Atong silang hinabion ug sayranta ang ilang basketball journey dinhilang sa GMA Regional TV Live. Good morning, Benji and Alex. Welcome to Cebu and welcome to GMA Regional TV Live. Pakigreet ang ating mga viewers dito sa Cebu at Central and Eastern Visayas. Sa lahat ng mga Cebuano, maayong buntad sa inyong lahat. Tama ba? Oh, galing ko ah. Ikaw naman. Sa lahat po ng mga taga Cebu, magandang umaga po sa inyo lahat. When we hear your names, Benji Paras at saka Alex De Soyo, talagang unang pumapasok sa isipan namin is basketball. Kailan ba kayo nagsimula sa larangan ng basketball at sino ang nag-inspire sa inyo? Ako po, nagsimula ako siguro mga 10 years old. Nag-basketball ako sa amin. Laro-laro lang sa court, kahit anong oras, sa tanghali, ganun. Nahanap na ako ng magulang ko, di pa ako umuwi. Ganun lang po yung journey ng basketball ako nung bata ako. Similar sa akin, nasa ligang labas ako sa barangay and then merong coach from San Beda na nakita ko. Tapos tinanong ako kung ano ba yung gusto ko. Sabi ko gusto ko maging model. Pero sabi sa akin maglaro na lang daw ako. So, pinag-tryout niya ako sa San Beda and doon na, nag-start ako sa San Beda at the age of 13, I joined the NCAA. Kung iniidolo kayo ng mga fans, we are also curious naman kung sino ang iniidolo nyo noon sa basketball. Sir Benji? Huwag na ako. Sabihin. Sa akin po, sa PBA, idol ko po si Mike Baroka po at si Terence Romeo. Sa akin naman, as a center, may paborito ko noon is Mon Fernandez. Alex, can you also share to us yung journey mo to be part of the San Sebastian Golden Stags? Ako po, bago ako mapunta sa San Sebastian, galing po akong Adamson na grade 11, tapos na transfer po ako sa San Sebastian ng grade 12, tapos ayun nagtuloy-tuloy na po hanggang ngayon po, last year ko nasa kanila pa rin po. Di po lumipat ng team. Minahal ko po yung Baste kung gaano pagmamahal nila sa akin, yung mga tinulong nila sa akin. Kaya yun po, sinusuklihan ko lang din po yung pagtulong nila sa akin na tapusin ko sa kanila yung last year ko, lalo na ngayong season. This time, let's talk about your experience sa GMA Masterclass the Sports Series na ginanap lang nito dito sa Lapu-Lapu City. Kamusta? May nakita na ba kayong may potential to be part of the national team someday? Benji? Kung yung sinasabi mo, yung talent, andyan yung potential lahat. Pero of course, lahat naman yan hindi naman matututunan sa isang araw. Kailangan pagtsagaan yan and proper practice and most important is yung dedication and commitment to the game. Sa akin po, meron naman po mga potential na bata. Lalo na ngayon nung time po kasi namin, nung ako honestly, di po ako nakaranas nung ganung event na may clinic po, lalo na ngayon sa NCAA, sa GMA. Talagang malaking tulong po sa mga bata yung mga di pa nila nalalaman na mga gagawin sa basketball, malalaman nila dun sa tinuro namin, ganun. Tsaka madadala nila yun sa paglalaro nila. And for both of you, lastly, ano naman ang mensahe ninyo na gusto nyong ipaabot sa buong Central at Eastern Visayas regions? Una sa lahat ng mga kababayan natin dito sa Cebu, maraming salamat sa mainit na pagtanggap niyo sa amin. And of course, sa lahat ng dumalo, sa lahat po ng mga sumuporta sa GMA, maraming salamat po sa inyo. And hopefully, magkita-kita tayo ulit next time. Maraming salamat po, tsaka sa GMA po. Thank you po dahil napasama po ako dito. Isang malaking achievement po sa akin to. Daghang salamat, Benji and Alex, for being with us today sa GMA Regional TV Live at sa mga kapuso natin, lalo na sa mga young hoopers from Lapu-Lapu City over the weekend.